Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Disong from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mag-delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Dr. Gigi Disong. And sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, online lang tayo. And if you want to start, advertise, or improve your business, mag-message ka lang. And if you want to join the lineup of investors ng Rockstar Hold, sa Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, just PM me sa aking personal FB or sa aking number 0939-525-4311 or sa aking wag na sa FB page, personal FB. Yan, okay. Alright, so isang tanong na sasagutin natin ngayon. Doc, paano ba magkaroon ng emergency funds? And paano ba, isa pang tanong, paano ba magkaroon ng passive income? Or ano ba dapat nating unahin? Kasi masyado tayong napapressure. Alam mo yon, hindi natin tuloy malaman kung ano yung gusto unahin natin. Halimbawa, because of what had happened, yung pandemic, so dapat meron tayong emergency funds, di ba? So ngayon natin naranasan na, na-experience talaga na, ay kailangan ko pa talaga magkaroon ng emergency funds. And yung ganito po ah, doon sa mga nagtatanong, Dok, magkano ba dapat ang emergency funds natin? The truth is, ang advice ng mga expert, you should have your 6 months na emergency funds. 6 months expenses. For example po, ang expenses mo with your family is 20K. So, 20K times 6 months is 120K. So, imagine that, yun ang dapat mong meron kang emergency funds. But because of what had happened now, 12 months na pandemic pa rin. So, ang suggestion ng iba, 1 year emergency funds. Pero sa akin po ha, napakahirap ipunin nung 120,000. Tapos gagawin pa siyang 1 year. So, paano ang strategy para maipon mo yan? Or, eto ang suggestion natin, mga kapatid. Eto ang suggestion natin. Instead of focusing, eto kakaiba na namang kakaibang paradigm, kakaibang mindset na ituturo sa inyo ni Doc. So, instead of planning and trying very hard na mag-put up ka ng iyong emergency funds, which is, I think, napakahirap niya pong gawin. Napakahirap niya, lalo doon sa magsisimula. Why not establish your passive income? Alright? So, ganito po. Para dun sa mga first time itong marinig, Doc, bakit ganun yan ang yung advice? Parang mali ata. Alam niyo, sa larangan ng pag-YouTube po, as a YouTuber, as a speaker, as a coach, marami po talaga tayong principle na kakaiba dun sa ina-advise ng iba. Alright? So, for example, ako, I don't advise talaga na mag-ipon tayo, magtiis, mag-budget ng yung sobra-sobra. Kasi para sa akin, kung kulang talaga, kulang yan. So instead na nagtitiis ka, daily pinagkakasya mo yung 150, 200, why not try to add other source of income? And instead of saving, if there are ways na idiretso mo na sa investment, why not do that? Or mag-save ka temporarily, then afterwards, invest mo na save mo. So yun ang mga principle ni Doc. Right? So, doon sa mga nag-a-agree doon, maraming salamat. So, doon sa may mga kakaiba pong gustong strategy, so, pwede naman po, i-comment nyo lang sa baba para makatulong tayo sa iba. Okay? So, this is now my strategy. Emergency funds or passive income. For me, this is the first one. So, I don't advise po na maghirap tayo talaga just to save 6 months ng ating mga expenses or 1 year. So for me, ang una mo dapat establish at least 3 months na lang po. Yan, may tawad, no? 3 months na emergency funds. So that means kung meron kang, like, balikan natin example ko kanina, 20,000 expenses mo for a month. So times 3, dapat meron ka at any given time sa sarili mo, meron kang 60K. Okay? So it's either hindi ka makapag-work dyan, nagkasakit ka or whatever happened, at least meron kang buffer na 3 months for your expenses na hindi ka masyadong may stress. Ba, na-confine ka, hindi ka makapag-work. So, instead na iniisip mo yung pagpapagaling mo, iniisip mo yung paano yung pamilya ko ng 1 month, 2 months, di ba? So, at least meron kang 3 months. Secured ka, safe ka ng 3 months, okay? So, that's the first advice nito. 3 months na lang, alright? Siguro, doon sa mga mahirapan, 2 to 3 months. Okay? Alright, next po. Next na dapat natin pagtuunan ng pansin. Eto, you work more on your passive income. Alam nyo na itong nakaraang pandemic, maraming tao, natulungan sila, hindi ng emergency funds nila, natulungan sila ng passive income nila.
Let me give you example po. Sa akin, personal example po yan. I did not use my emergency funds. Though may emergency funds na yun, nasa isang investment po siya nakalagay. Pero what saved me during the pandemic is my passive income. And of course, yung iba natin yung income. Pero most talaga siya, kung aralin mo po yung nangyari, mas naging dependable po ang aking passive income. Meron akong dalawa na passive income na nagbigay talaga sa atin ng income during the pandemic. Alright? So, ang pag-isipan mo ngayon, deliver, paano ba ako magkakaroon ng passive income kung if ever na magkaroon man ng crisis or whatever will be the cause, meron akong income. Right? So, example ko po sa inyo na nagbigay sa akin ng passive income is IMG, International Marketing Group. So, since March po yan, March, April, May, June, hanggang ngayon, like, this December month, kukunin namin yung, padadala sa atin yung check-in natin. So, that alone that I was able to build for almost 2 years, yun yung nagbibigay sa atin ng income natin ngayong pandemic. Kung kahit yun lang, okay na, pwede na. So, try to do the same. So, ang gawin mo ganito, tumingin ka ngayon ng mga group, organization, or anything na nasa momentum na nagbibigay sa kanila ng passive income. Sabi ko nga, di ba, copy-paste tayo ngayon eh. So, pwede kang maganap. Alin sa mga kaibigan mo, sa mga friend mo sa FB, nakikita mo nag-post na, ay sila, may income sila kahit na nagkaroon ng pandemic. Di ba may mga kaibigan tayo, mas yumaman pa nga sila nung pandemic eh. Mas dumami pa yung kanilang income. May mga ganun tao. O kahit na hindi na pagyaman, yung na-save sila, nabigyan sila ng income ngayong pandemic. Sino sa mga kaibigan mo? For example, meron kayo isang friend na meron siyang online store na nabigyan siya ng income during pandemic. So, mag-join ka. Kausapin mo siya. Paano ba ginagawa yan? So, mahanap ka ng at least tatlo. Tatlo na pwede mong kausapin, then pumili ka doon. Yung kaya mo lang muna ngayon. Halimbawa, kung online selling na dropshipping, so pwede. That's one, di ba? Or if you want to join IMG, PM mo lang ako sa personal FB. Yan, dito mas secured ka sa IMG kasi ako po ang team leader nyo. IMG Rockstar Group, yan. And by the way, mamaya tayong party namin. May virtual party rin kami. So yung pinalagang kong group. So, if you want to join IMG, it was already proven, na-prove na maraming tao na nauna sa akin. At ako, na-prove ko talaga, na totoo siya, na nagkakapera talaga because of yung online. Alam mo yun, ipapaliwanag lang namin sa'yo. Okay? Or if you want to do dropshipping, or if you want to do, if you want to have like real estate investment na pwede magbigay sa'yo ng income, yung mga rentals and all. So, hindi ko alam kung paano yung atake mo, strategy. Basta malaga, ma-establish mo po ang yung passive income. Yan ang pagtuunan mo ng pansin ngayon 2021. So, choosing between emergency funds ba, Doc, or passive income? For me, passive income. That's the most practical way, or that's the why it's wiser than having your emergency funds ng 1 year, na which is next to impossible. Sino sa atin ang nakapag-ipon ng expenses mo ng 1 year? Di ba, ang hirap niya pong gawin? Yung 1 month nga lang, hirap na hirap tayo eh, di ba? Pero kung mag-effort ka ngayon ng 3 months lang, mag-effort ka ng 3 months, starting today, kung mapanood mo ako, hanggang January, Feb, 3 months, start working so hard on your passive income. Yan talaga, pagtuunan mo siya ng pansin, maglagay ka ng, like ang sinasabi kanina, I was talking to my team, nag-meeting kami, pakita na lang kayo ng mga picture namin, nag-meeting kami kanina, Sabi ko nga, they can work on, after working sa atin, sa Rockstar, apply mo lang yung rule of 1 hour, you work on other people, other company. So, or you work on your passive income mismo. Di ba? Lagi natin sinasabi, yung 8 to 5 mo or 8 to 6 mo, you are working for other people. Pero yung 6 to 9 mo, or 7 to 8, 7 to 9, you are working for yourself. Work on your passive income, kapatid. Yan talaga ang susi. Okay, maraming paraan. Online selling, IMG, dropshipping, real estate, magkaroon ka ng isang negosyo, mamanis ng isang tao. Maraming paraan. Or investment na pwede magbigay sa'yo ng income. Okay? So, medilivers, emergency versus passive income. I go for passive income. Okay? Just make sure meron kang 3 months na emergency funds. Actually, bought
pero you work more on your passive income. Okay? Alright, so please share this video sa lahat maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.